ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag may gusto ang isang tao ay gagawin niya ang lahat para makuha lamang ito. Pero minsan ay may mga bagay na hindi na dapat ipinaglalaban at wala na rin saysay na ipanalo pa. Ikaw kabarangay, ano ang handa mong gawin makuha mo lamang ang bagay na iyong gusto? Dear Papa Dudut, sabi ng mama ko, iwasan ko raw masangkot sa magulo at komplikadong sitwasyon. Kasi mahirap na raw lusutan yon at sigurado ako na ako lang din ang mapiperwisyo. Pero minsan ay mahirap labanan ang sarili lalo na kung gustong gusto mo ang isang bagay o tao. Kahit na alam mong pangit sa paningin ng iba ay gagawin mo pa rin. At yan ang napagdaanan ko sa kwento na gusto kong ibahagi sa inyong programa na Barangay Love Stories. Pero bago ko mag-umpisa, itago nyo na lang po muna ang pangalan ko sa pangalang Martus. Kaka 31 ko lamang nitong August at taga Mandaluyong. Nagtatrabaho ko sa isang BPO company at wala pang sariling pamilya. Pero noong 29 years old ako ay nagkaroon ako ng girlfriend na mas bata sa akin ng 6 na taon. Bali 23 years old siya noon, na itago na lang natin sa pangalang Bridget. Naging magkatrabaho kami at doon na rin nagkakilala. Maganda si Bridget, kalog at palatawa. Bagay na nagustuhan ko sa kanya. Pero sa kabila ng lahat ay nag-alangan pa rin po ako na i-pursue yung feelings ko sa kanya. Dahil nga sa age gap namin, Papa Dudut. Kuya, ako to, si Pio. Pasok ka, bukas yung pinto. Sige, salamat. May kailangan ka ba? Wala naman. Pero napansin ko kasi na kanina ka pa nandito sa kwarto mo. May problema ba doon? Rest day ko naman ngayong araw, di ba? Wala naman. At alam ko namang rest day mo. Baka nasanay lang ako na lagi kang lumalabas tuwing ganitong araw. Alam mo na, para makipag-date. Mag-happy-happy. Ang tagal na nun, bro. Parang kaedad mo pa ako eh. Ilang taon ka na nga ba ulit? 25. Ayun, so bale 4 years ago pa yun. Tsaka may girlfriend pa ako nun. Ngayon wala naman ako mailalabas. Kayo lang nila mama at papa pag gusto nyong gumala. Grabe, 4 years ka na palang single. Hindi ka ba nabobore? Bakit naman ako mabobor? Sarap kaya sa pakiramdam na walang sakit ng ulo. Hindi naman lahat ng babae ay sakit ng ulo. Hindi ko naman nila lahat. Tsaka wala akong sinabing sakit sila ng ulo, no? Ang punto ko rito yung pakikipagrelasyon mismo. Kung ganyan tingin mo sa pakikipagrelasyon, ibig sabihin, hindi ka pa nakaka-move on sa ex mo na nang iwan sa'yo dahil nabuntis ng ibang lalaki. Tama ba? Bakit naman siya napasok sa usapan? Happily married na yung tao. Alam ko, pero alam ko rin na nasaktan ka talaga ng gusto dahil sa nangyari. Kahit naman ako, galit pa rin sa ex mong yun. Ang tagal-tagal nyo na, kasal na lang kulang sa inyo pero hindi ka pa niya nahintay. Hindi rin naman siya sigurado kung may hinihintay siya noong mga panahong yon. Anong ibig mong sabihin? Hindi pa kasi ako handang magkaroon ng sariling pamilya. 25 pa lang kami noon. Para sa akin, bata pa yon. At gusto ko pang i-enjoy yung mga panahong kami pa lang yung magkasama. Kaso gusto na niya magkaanak kami. Ilang beses kong sinabi na ayoko pa. Kaya siguro naghanap siya ng iba. Talaga? Hindi ko alam yan ah. Bakit ngayon mo lang sinabi? Hindi ko pa kasi matanggap na may kasalanan rin ako noon. Galit na galit pa naman ako sa kanya. Sinisi ko rin siya pero kung naging handa lang sana ako, hindi siya maghahanap ng ibang lalaki. Hindi niya ako iiwanan. Mahirap naman kasing pilitan na maging handa ka. At least, honest ka na ayaw mo pa. Siguro, hindi lang talaga kayo yung itinadhana sa isa't isa. Bakit ba napunta sa aming dalawa yung usapan? Alam nga namang sa aming dalawa. Kayo yung mag-ex, di ba? Ex na nga, di ba? Past is past. Huwag na nating pag-usapan kasi tapos na yon.
Pero wala ka pa ba talagang nagugustuhan? Ha? Kung wala ka pa ba akong nagugustuhan? Actually, meron na. Sabi na eh. Pero komplikado kasi… Pamilyado. Naku, lagot ka kay na mama at papa. Sira! Patapusin mo muna ako, pwede? Sorry na, na-excite lang. Sige na, dali. Bakit komplikado? Kasi katrabaho ko siya at mas bata siya sa akin. Gaano ka bata? 23 years old. Bale, 6 years age gap namin. Grabe ka naman. Yung iba nga dyan, more than 6 years, ayos lang. Walang problema. Saka adult na yung 23 ha. Hindi na yun alagaing bata o menor de edad. Yung tungkol naman dyan sa trabaho nyo, uso naman yan eh. Make sure lang na hindi maaapektuhan ng love life nyo yung mismong trabaho nyo. Kasi dyan ka sasabit. Sa bagay, marami nga doon lantaran pa yung pakikipagrelasyon. Wala namang sinasabi ang management. Basta hindi ka lang papatol sa may asawa. Walang problema dun. May kasabihan nga na age doesn't matter, di ba? Oo. Saka ngayon ka na lang ulit nagkagusto sa isang tao. 4 na taon ka ng single. Malay mo, siya na pala yung the one. Tapos pinalagpas mo lang kasi natatakot ka o nag-aalinlangan ka. Wala naman ako nakikitang problema. Papadudot doon ko na-realize na tama naman ang mga sinabi ng kapatid kong si Pio. Ang tagal na rin simula nung huling beses ako nagkaroon ng girlfriend. Na-trauma kasi ako sa ex ko kaya umiwas muna ako sa pakikipagrelasyon. Pero tumanda na ako. At gusto ko na rin bumuo ng sarili kong pamilya. Kaso hindi yata ako swerte sa mga kaedad ko. Pero dahil nga mas bata sa akin si Bridget ay ayoko naman siyang madaliin na magkaanak na kami. Gusto ko munang sulitin ang mga pagkakataon na kami lang ang magkasama bilang magkasintahan. Kaya nga tinuloy ko na rin ang panliligaw sa kanya. Tulad ng sinabi ko ay nagustuhan ko kay Bridget yung ugali niyang panatawa at kalog. Kapag kasi stress na yung team namin ay nananatili siyang positibo, kaya naman nahawahan niya ng pagka-good vibes ang mga kasamahan namin. Sa kabila ng lahat ay lumaki sa isang tradisyonal na pamilya si Bridget kung saan ay kailangan ko munang makilala ang parents niya bago niya ako sagutin sa panliligaw ko. At bilang lalaki na seryoso naman sa intensyon at nararamdaman ko sa kanya, ay pumayag akong pumunta sa kanila para makilala ang magulang niya. Doon ko nga nakilala ang Mama Ingrid niya na mag-isang nagpalaki sa kanya, Papa Dudut. Ilang taon ka na nga ulit, Martos? 29 po. Ganun ba? Hindi halata sa itsura mo, ha? Salamat po. Sabi sa'yo, ma, mukhang bata pa rin si Martus eh. Hindi naman ako tutol kahit na ano pang itsura niya, anak. Lalo na kung gusto mo at mahal mo yung isang tao. Pero syempre, kailangan makilala ko muna kung sino yun. Salamat po. The best talaga kayo. Ikaw ba, Martos? Wala ka pang asawa? Di ba sinabi ko na po na single siya? Gusto ko pa rin kumpirmahin sa kanya mismo, no? Nako, wala po akong asawa. Anak, Wala rin po. jowa. Yung anak niyo po, kung sasagutin niya ako. Hoy, baka makurot ako ni mama. Kukurutin talaga kita ang harot-harot mo. Sorry na po, si Martus kasi. Pasensya ka na kung ganito ako magtanong. Ayoko lang kasi mapunta sa maling lalaki tong unika iha ko. Alam mo kasi, nag-iisang anak ko yan sa pagkadalaga. Kaya mahal na mahal ko yan. Nakwento nga po ni Bridget na kahit wala siyang papa, sapat na raw po yung pagmamahal na galing sa inyo. Oo, kasi binuhos ko talaga sa kanya lahat-lahat ng pagmamahal ng dalawang magulang kahit na nag-iisa ko. Kaya nga mahal na mahal ko si mama kasi never na rin siya nag-boyfriend o nag-asawa. Talagang nakafocus na lang siya sa pagpapalaki niya sa akin. Ganun ba? Nakakabilib naman yun. Nung pinanganak ko kasi si Bridget, 17 years old pa lang ako. Wala pa akong alam sa pagiging nanay. Tapos hindi pa ako pinanagutan nung nakabuntis sa akin. Hindi ko na rin hinabol. Baka tumanda ako ng maaga.
Hinayaan ko na lang at sinabi ko sa sarili ko na gagawin ko lahat, mapalaki lang ng maayos yung anak ko. Hindi na rin ako nag-boyfriend o nag-asawa kasi natatakot ako na baka mangyari sa kanya yung mga napanood ko noon sa balita. Yun bang ginagawa ng masama ng mga stepfather yung anak-anakan nilang babae? Ayokong mangyari yun kay Bridget. Mas kakayanin ko pang mabuhay ng walang lalaki kesa mawala o mapahamak ang anak ko. Hindi naman po lahat ng lalaki, ganun. Saka malaki na ako. Anong ibig mong sabihin? Naisip ko lang na pag nagkaasawa ako o nagkaroon kami ng pamilya ni Martus, bubukod na kami tapos maiiwan na lang kayong mag-isa dito sa bahay. Kaya baka panahon na para tumanggap kayo ng manliligaw para makasama niyo pagtanda. Kasasabi ko lang na kaya kong mabuhay ng walang lalaki. Saka ayoko na magkaanak. Tanda-tanda ako na para magbuntis at mag-alaga ng bata, no? Grabe naman sa matanda. Hindi nga po halata sa itsura niyo. Bakit ba napunta sa akin yung usapan? Di ba dapat tungkol to sa inyo ni Martos? Ayaw nga po, no? Okay lang po yun. Naaaliw naman akong panoorin yung pagbabangayan nyo. O siya, basta ipangako mo lang sa akin na hindi mo sasaktan, lolokohin o paiiyakin ng anak ko. Kasi pag nangyari yon, ako talagang makakalaban mo. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo tita, pinapangako ko po na mamahalin ko si Bridget. Hindi ko siya paiiyakin o lolokohin at aalagaan ko po siya. Dahil sa mga sinabi mo na panatag na ako na nasa mabuting lalaki ang anak ko. Naman eh. Bakit ba? Siyempre anak kita at mahal kita. Walang ina ang gustong mapahamak ang anak niya. Papadudot, hindi halatang nasa 40 years old na ang nanay ng girlfriend ko dahil maganda pa rin ito at mukhang bata. Sa unang tingin ay akalain mong magkapatid lamang sila. Hindi rin ito makalumang tao o yung bang old-fashioned, lalo na sa pananamit at pagsasalita. Kaya nga nakampante ako lalo na nang ipaliwanag ko naman sa kanya ng mabuti ang intensyon at nararamdaman ko para sa anak niya. Masaya rin si Bridget na makitang panatag ako sa mama niya. Nagpatuloy ang sandali na yon na puno ng kwentuhan at nagtapos yon na masakit ang pangako dahil sa kakatawa. Nakakaaliw kasi si Tita Ingrid kapag nagkikwento siya ay sinasamahan niya pa ng aksyon para daw damang-dama. Lalo tuloy akong natatawa at natutuwa. Bago matapos ang gabing yon ay nagpasalamat sa akin si Tita dahil sa wakas ay meron na raw matinong manliligaw ang anak niya. Nakwento kasi niya na puro na lang daw isip bata ang mga ipinapakilalang lalaki sa kanya ni Bridget. Kaya medyo alanganin siya nung umpisa. Pero ngayon na nakilala niya ako ay mukhang nakampante na si Tita sa akin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ng sumunod na araw ay sinagot na ako ni Bridget. Kaya naman masayang masaya ako. Lagi na rin akong pumupunta sa bahay nila dahil ini-invite ako ni Tita Ingrid. Gusto raw niya ako na makaklose lalo na at kasintahan ko na ang anak niya. Wala namang problema sa akin kasi hindi naman siya masungit at hindi rin intimidating. Sa katunayan ay masaya ako at excited kapag pumupunta sa kanila. Kitang-kita ko kasi ang tiwala at approval niya sa relasyon namin ng kanyang anak. Mabilis na lumipas ang 2 buwan ay lalo kong nakilala ang ugali ni Bridget. Nandun pa rin naman ang mga bagay na nagustuhan ko sa kanya tulad ng pagiging positibo, masayahin at kalog. Pero na-realize ko na napaka-energetic niya at extrovert. Samantalang ako ay introvert kaya aminado ako na may mga pagkakataon na hindi ko matapatan ang energy niya. May mga bagay kasi siyang gustong gawin na hindi ko naman gusto papadudot. Halimbawa, yung lumabas kasama ang mga kaibigan niya na hindi ko naman kaedad. Pinagbigyan ko na siya isang beses pero namihasa naman siya. Magkaiba ang description namin ng fun kasi may mga bagay din akong gusto na ayaw din naman niya papadudot.
Masama na yung ubo mo Patingin ka na kaya sa doktor. Ayos lang ako. Naambunan kasi ako kahapon kaya eto, inuubo ako. May sipon na nga rin ako eh. Hala, baka may lagnat ka na rin yan. Wala pa naman pero masama na pakiramdam ko. Uminom ka na ba ng gamot? Oo, kanina pa. Inaantok na nga ako eh. Baka kailangan ko lang ng pahinga. Mabuti pa nga. Basta, babalik ako rito para i-check ka Magluluto si mama ng sopas para may makain ka pagising mo. Sige, salamat. Alis na ako. Dumaan lang ako para kumustahin ka. Magbabasketball muna ako. Pagaling ka. Okay, salamat. Ay, makatulog na muna. Bakit kaya tumatawag si Bridget? Hello? Hello, bebe ko? Di ba sabi ko wag mo akong tawagin ng ganyan? Ikaw naman, ang KJ mo eh. Ang cute-cute kaya ng bebe ko. Anong gusto mo? Lovey-dovey? Mas lalong ayoko. Ganyan ba talaga ang matatanda? Parang walang katamis-tamis sa katawan? Okay na sa akin yung mahal. Ayoko nun, masyadong common. Sige, bahala ka na. Salamat, bebe ko. Ay, may ba tayo? Tumawag na ako kasi di ka sumasagot sa text and chats ko eh. Akala ko ba nasa inyo ka lang? Oo nga. Masama lang pakiramdam ko kaya di ko kayang mag-phone. Sumasakit mata ko pag tumitingin matagal sa screen kahit naka-on na yung reading mode. Ganun ba? Sayang naman yung araw kung nandiyan ka lang sa bahay nyo. Mabuti pa samahan mo na lang ako. Sinabi ko na masama nga pakiramdam ko, di ba? Inuman mo na lang yan ang gamot. Uminom na ako. Pero saan ka na naman ba pupunta? Makasaan ka naman? Nakalimutan mo na no. Nagpaalam ako sa iyo kagabi. Sorry, lutang lang. Sabi ko magbabar hopping kami ng former high school classmates ko. Tuloy naman yun pero nagsabi kasi sila na isasama daw nilang mga jowa nila. Sa lagay ako lang walang kasamang jowa mamaya. Pero… Sige na, sumama ka na. Sige ka, manlalalaki ako para lang may mapakilala sa kanila. Yan ang wag na wag mong gagawin. Kaya nga sumama ka na. Mamaya pa naman yun, mga 8:00. Pwede ka pang matulog para makapagpahinga ka. Mag-alarm ka na lang pero gumising ka ng mga 6:00. Bakit naman ang aga? Siyempre, susunduin mo pa ako dito sa bahay, no? Hindi ba talaga pwedeng hindi ka pumunta? Hindi eh. Saka nakauuna ako. Matagal na namin yung pinlano kasi di nagbabangga mga schedule namin. Ayoko naman mag-back out. Saka para maipakilala na rin kita sa kanila. Hindi ko pa ba sila nakilala? Ang dami ko na kasing minute na mga kaibigan at dating kaklase mo. Kaya nalilito na ako. Hindi pa. Bagong batch sila. Classmate ko sila nung second year high school. Yung nakilala mo, classmate ko nung third year. Ah, ganun ba? Oo, kaya asahan kita mamaya ah. I love you, bebe ko. I love you too. Bakit walang bebe ko? Sige ka, tampo ko. I love you too, bebe ko. Huwag ka na magtampo. Okay, see you later. Papadudot mukhang seryoso si Bridget nang sabihin niya sa aking manlalalaki na lamang siya kapag hindi ko siya sinamahan sa bar hopping nila. Natakot ako at naisip ko na mabuti na rin na nandun ako para mabantayan ko siya. Kaya nga kahit masama ang pakiramdam ko ng araw na yon ay sumang-ayon na lamang ako sa gusto ng girlfriend ko. Turns out na nagpakalasing siya ng gabing yon at ako ang naging bantay niya. Antok na ako noon pero nilabanan ko dahil kailangan ko pa siyang intindihin. Ayaw pa nga magpaawat ni Bridget sa pag-inom ng gabing yon. Kung todo sayaw din siya sa dance floor at ako na lang ang nahiya sa mga pinaggagawa niya. Nainis din ako kasi pinagpipiestahan siya ng mga kalalakihan habang kumikembot na may kasama pang patuwad-tuwad. Kaya nga kahit na naggalit na siya sa akin at kamuntik na kaming mag-away, ay inawat ko na siya at niyayang umuwi na sa kanila. Sa bahay nila ay alalang-alala na naghihintay ang mama niya. Magkatulong kami ng mama ni Bridget na ipasok siya sa kwarto niya at ihiga sa kama, papadudot.
namang bata ka? Bakit ka nagpakalasing? Hindi na po ako bata, Ma. 23 years old na po ako. Bata pa rin yun, no? Pasalamat ka andun si Martos para bantayan ka. Pero sana hindi ka pa rin uminom ng marami. Pagbigyan niyo na ako. Minsan lang naman kami magkita-kita ng mga high school classmate ko eh. Ang akin lang naman, paano kung mapahama ka dahil dyan sa kalasingan mo tapos… Kasama ko naman po si Martus. Siya po nag-alaga sa akin, kaya huwag na kayong mag-alala. Safe na safe po ko na nakauwi dito sa bahay. Hindi ka na nahiya sa boyfriend mo? Bakit naman po ako mahihiya? Isabi niyo nga po, boyfriend ko naman. Kahit na. Ano na lang ang sasabihin niya sa'yo? Nalasinggera ka? Hindi kita pinalaki ng ganyan. Huwag na po kayo masyadong magalit. Sige kayo, baka tumaas yung presyon nyo. Ma, bukas nyo na lang po ako sermonan. Inaantok na ako. Ay! Ewan ko sa'yo! Mukhang tulog na po yata si Bridget, tita. Oo nga eh. Marami ba talaga ang nainom niya? Medyo po. Ayaw pa nga niya magpaawat eh. Inaaway pa ako pero sabi ko umuwi na kami dahil baka nag-aalala na rin kayo. Nag-aalala na talaga ako kasi anong oras na oh? Tapos hindi man lang nagtitext sa akin. Yung huling text nung nakarating na kayo doon. Tapos wala na. Sorry po, tita. Hindi na rin ako nakapag-text sa inyo kasi sumasakit ulo ko pag matagal nakatutok sa screen ng cellphone. Tapos binabantayan ko na rin si Bridget nung nagsimula na siyang magpakalasing. Ayos lang yon. Hindi mo naman responsibilidad na i-update ako. Responsibilidad yon ng anak ko kasi nanay niya ako. Saka kahit paano kampante naman ako dahil kasama ka niya. Buti nga po sumama ako kahit na masama yung pakiramdam ko. Mahirap na, baka mapano pa si Bridget. Anong sabi mo? Masama ang pakiramdam mo? Opo. Hawakan ko nga ang noo mo. Pakiramdaman ko kung may lagnat ka. Sige po. Naku, mainit ka nga. Sorry po, labas na lang po muna ako. Doon ka lang sa sala. Huwag ka na munang umuwi kasi baka mapano ka pa. Nakakahiya naman po. Sa akin ka pa talaga mahihiya. Para namang ibang tao ka pa, boyfriend ka ng anak ko. Saka 2:00 na ng madaling araw. Alanganing oras na yan. Dito ka na lang matulog. Doon ka sa sofa. Malapad naman yon at saka malambot. Sigurado po ba kayo? Kasi pwede naman ako mag-book ng sasakyan. Oo, sigurado ako. Huwag ka na mag-book. Baka wala rin namang dumating. Ang gawin mo, magsabi ka na lang sa mga magulang mo o sa kapatid mo na dito ka na muna makikitulog sa amin. Para naman hindi sila masyadong mag-alala. Sige po, salamat po. Ako nga ang dapat magpasalamat kasi ligtas mong naihatid sa bahay tong anak ko. Sana wag kang magsawa sa kanya kasi hindi naman yan ganyan kapasaway. Baka naimpluwensyahan lang ng mga barkada kaya medyo tumitigas ang ulo. Pero pagsasabihan ko na lang siya pag nahimasmasan na. Nakikinig naman yan sa akin. O sige na, pumunta ka na dun sa sofa. Dadalhan na lang kita ng unan sa kakumot. Aasikasuhin ko lang muna si Bridget tapos pupuntahan na kita doon. Okay po. Salamat po ulit. Walang anuman. O siya, mauna ka na ron. Susunod ako doon sa sala. Papa Dudut, hindi maganda o gaga sa pagpapasalamat sa akin si Tita Ingrid dahil ligtas kong naihatid sa bahay nila ang anak niya. Masaya naman ako kasi alam kong nagampanan ko ang pagiging boyfriend ko kay Bridget. Pero dahil sa mga nangyari, lalong sumama ang pakiramdam ko ng gabing yon. Bagay na napansin naman ni Tita, kaya hindi na niya ako pinauwi pa. Sa halip ay pinagpahinga na lamang niya ako at pinatulog sa sofa nila sa sala. Pagkatapos niyang asikasuhin ang anak niya ay ako naman ang inasikaso niya. Binigyan ako ng gamot ni Tita Ingrid pagkatapos kong kainin ang niluto niyang mainit-init na sabaw. Pinagalitan pa nga niya ako kasi pinabayaan ko raw ang sarili ko. Pero nabanggit ko sa kanya na umaga pa lamang ay masama na ang pakiramdam ko at napasama lamang dahil sa paglabas namin ni Bridget. Kahit na hindi ko naman sinisisi ang girlfriend ko ay malaking factor pa rin ang pamimilit
at pangungonsensya niyang samahan ko siya dahil may gagawin siyang hindi maganda pag hindi ko siya sinamahan. Mabuti sana kung hindi niya alam pero sinabi ko rin naman sa kanya na masama nga ang pakiramdam ko. Kaya si Tita Ingrid na lamang ang humingi ng dispensa sa ginawa ng kanyang anak, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, bago ako natulog ng gabing yon ay mukha ni Tita Ingrid ang huling nakita ko. At mukha rin niya ang unang bumungad sa akin paggising ko. Naramdaman ko rin ang malamig niyang palad na sinasalat ang noo ko kaya nagtulog-tulugan muna ako at hinintay na matapos siya. Buti hindi niya napansin na gising na talaga ako ng mga oras na yon. Nang masigurado niyang buwaba ng lagnat ko ay masaya siyang pumunta sa kusina para magluto ng almusal namin. Bumangon na rin naman ako pagkalipas ng ilang minuto. Nauna na kaming kumain ni Tita Ingrid kasi masarap pa ang tulog ni Bridget. Nangako siya sa akin na sisermonan niya ang girlfriend ko pagising. Pero sinabi kong huwag na lamang. Kasi siguradong masakit pa ang ulo noon, baka sumakit din pati ang tenga. Nagkatawanan na lamang kami ng mama niya bago pinagpatuloy ang pag-aalmusal. Bago ako umalis sa bahay nila, Papa Dudut, ay nagising na si Bridget. Pero hindi ko siya nakausap ng matino dahil lutang pa siya at may hangover. Kaya ang nangyari, natulog na lamang siya ulit pagkatapos ko siyang pakainin. Nang sumunod na araw ay hindi man lang nagsorry sa akin si Bridget sa pagsama niya sa akin kahit na masama ang pakiramdam ko. O magpasalamat man lang dahil naihatid ko siya ng ligtas sa bahay nila. Mabilis na lumipas ang 3 buwan habang lalo kong nakikilala ang girlfriend ko ay unti-unti kong nare-realize na hindi pala talaga kami compatible sa isa't isa. Bukod sa ugali niyang napakaisip bata, walang konsiderasyon at happy-go-lucky ay mukhang hindi naman niya talaga ako mahal. Paano'y lagi na lamang niya akong tinatakot na manlalalaki siya para masunod lamang ang gusto niya. Tapos may pagkakataon na parang hindi boyfriend ang turing niya sa akin sa harap ng mga barkada niya. Mas madalas ay alalay o utosan at hindi ko na yon nagugustuhan pa, Papa Dudut. Hindi ka ba nabobore? Hindi naman, bakit? Ako kasi nabobore. Ang boring dito sa bahay since umalis si Mama. Buti na lang naisipan kong papuntahin ka. Pero kabilin-bilin na ng mama mo na huwag tayong gagawa ng milagro rito. Si Mama talaga napaka-KJ. Hindi na naman ako bata. Saka ano kung mabuntis mo ko pag ginawa na natin yung sinasabi niyang milagro? Willing naman ako magpakananay sa magiging baby natin, no? Mas mabuti pa rin na sundin mo yung mama mo kasi alam niya ang tama at mali. Kung makapagsalita ka naman. Bakit? Ayaw mo pa bang magka-baby tayo? Bridget, kita mong may ginagawa ako, di ba? Oo. At kanina ka pa nga nakatutok dyan sa laptop mo. Ano ba yan? Thesis ng bunso naming kapatid, pinuproofread ko. Ang boring naman yan. Hindi naman. Interesting nga yung study nila eh. Gusto mo bang malaman? Ayoko nga. Graduate na ako dyan, no? Ayoko na yung balikan. Okay. Alam mo, napapansin ko, wala ka ng time sa akin. Ano bang sinasabi mo? Nandito nga ako sa bahay niyo kahit na sinabi ko naman sa'yo na may gagawin ako. Mas uunahin mo pa yan kaysa sa akin ng girlfriend mo? Pupuntahan naman kita pero hindi ka makapaghintay. Gusto mo pag nagsabi ka na pumunta ako rito, ura-ura darating ako. At kasalanan ko pa pala ngayon Sige, sa susunod, ibang lalaki na lang papupuntahin ko dito sa bahay. Gawin mo na yung thesis ng kapatid mo. Alam mo ikaw, napapansin ko lagi mo na lang akong tinatakot na manlalalaki ka kapag hindi ko pinagbibigyan mga gusto mo. Gagawin ko talaga yon at hindi ako manghihinayang sa'yo, no? Anong sinabi mo? Sabi ko, manlalalaki ako at hindi ako manghihinayang na iwan ka kasi ang boring mo palang maging boyfriend. At ako pa talaga yung boring?
Palibhasa ikaw, hindi ka marunong pumirmi sa isang tabi. Gusto mo laging umaalis, umiinom at gumigimik. Anong masama doon? You only live once, kaya live life to the fullest. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon dapat ganyan yung mindset mo. Anong gusto mo maging mindset ko? Yung katulad sa'yo? Laging nasa bahay? Minsan lang lumabas? Mahilig magbasa ng libro? In short, boring na tao. Nung una pa lang naman alam mo na ganyan yung personality ko. Pinilit ko naman mag-adjust simula nung maging girlfriend kita. Pero ikaw yung hindi marunong mag-adjust para sa akin. Akala mo kasi kapag pumirmi tayo sa bahay, nakakulong na tayo. Ganun naman talaga yon. Palibasa, matanda ka na, kaya ganyan ka mag-isip. Anong sinabi mo? Matanda ka na. Kasi ganyan yung mga kilala ko matatanda. Gusto na lang sa bahay. Ayaw nang lumabas kasi nakakapagod daw at gagastos na naman. Grabe. Bakit ba ngayon ko lang na-realize yun? Magkaiba tayo ng gusto sa buhay. Siguro nga tama ka. Pero pagod na ako mag-adjust para sa'yo. Di wag. Hindi ka naman kawalan. Kaya ko sarili ko. Aalis ako. Bahala ka dyan. Saan ka naman pupunta? Wala ka na doon. Total ayaw mo naman akong samahan. Diyan ka na lang sa thesis ng kapatid mo hanggang mamuti mata mo. Papadudot umalis si Bridget ng bahay nila at hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Hinayaan ko na lamang siya dahil baka kailangan namin ng space sa isa't isa. Pero hindi na rin naman ako nakapag-concentrate sa ginagawa ko pag alis niya. Marami ako naisip ng mga oras na yon. Una na doon yung sinasabi niya na mga kaibahan namin dahil sa pagitan ng aming mga edad. At kasama na rin doon yung hindi ko masabi sa kanya na namumuong feelings ko sa mama niya. Kahit na mag-ina sila, magkaiba sila sa kilos at pananalita. Kaya hindi ko napigilan ang aking sarili na mahulog kay Tita Ingrid. Malumanay kasi itong magsalita, maalaga at hindi ako itinuturing na alalay. Noong una ay pinigilan kong lumalim ang nararamdaman ko para sa mama niya. Kasi alam kong mali yun pero nakita ko na lamang ang sarili ko na gusto ko na si Tita Ingrid ng higit pa kay Bridget na siyang girlfriend ko. Pero hindi ako tanga para aminin yon sa kanya noong nagkaroon kami ng mainit-init na pagtatalo. Pagkatapos noon ay humingi ako ng cool off kay Bridget dahil gusto ko munang makahinga sa relasyon namin. Posible kasing napapagod lamang ako o naguguluhan sa nararamdaman ko. Wala namang ginawang kakaiba si Tita Ingrid para ako magkagusto sa kanya. Kaya alam ko na ako lang ang may issue rito. Baka nga ako lang talaga yung may gusto sa kanya at anak lang ang turing niya sa akin. Dahil sa mga nangyari, ilang araw akong nag-work from home pero ang totoo ay iniiwasan ko lamang talagang makita si Bridget. At napansin na nga ng kapatid kong si Pio na may pinagdadaanan ako, Papa Dudut. Buti pwede mag-work from home sa inyo kahit hindi na pandemic, no? Hindi naman mahigpit sa amin. Tsaka basta nagagampanan mo yung trabaho mo ng maayos, walang kaso kahit nasaang lupalop ka pa nagtatrabaho. Naks naman! Lipat na lang ako sa inyo, kuya. Change career na ako. Sira. Joke lang. Yung totoo, pumunta talaga ako rito sa kwarto mo para makipagkwentuhan since tapos na naman duty mo. Kilala kita. Hindi mo lang basta gustong makipagkwentuhan. Sige na, ano ba talagang kailangan mo? Hindi naman kita uutangan eh. Hindi ko naman naisip yun. Masyado kang mapanghusga. Siyempre. Ano na nga kasi yung kailangan mo? Break na ba kayo ni Bridget? Hindi pa. Hindi pa. Bakit parang alanganin naman yung sagot mo? Hindi pa kami break. Pero humingi ako ng cool off. Cool off? Ipapunta na rin yun sa breakup. Unofficial pa nga lang. Mukhang tama ka nga. Hindi ko na kasi alam kung paano pa magsisimula ulit sa relasyon namin. Ano ba kasing nangyari? May ginawa ba siya sa'yo? Bukod dun sa mga nakwento ko na ugali ni Bridget, wala naman na. So far, hindi pa niya tinutuloy yung panlalalaki niya. Talaga? Baka naman magaling lang siyang magtago. Hindi ko alam. Pero tingin ko ako talaga may problema sa amin eh. Imbis kasi na ayusin ko yung relasyon namin, parang gusto ko na lang tapusin. Huwag mong sabihin na ikaw talaga yung may iba ha. Naku, kuya.
Wala naman akong iba, pero may gusto na akong iba. Kaya lang komplikado. Ayan ka na naman. Hilig mo talagang ilagay yung sarili mo sa komplikadong sitwasyon. Alam ko namang pagagalitan niyo ako nila mama, kaya nga pinipigilan ko na makagawa pa ng mas malalang bagay. Kanino ka ba kasi nagkagusto? Kilala ko ba yan? Oo, kay Tita Ingrid. Sa nanay ng girlfriend mo? Oo. Naloko na. Kaya nga. Pero bakit naman nagkaganon? Yung totoo, ang laki ng kaibahan nila ni Bridget. Doon ko na-realize na hindi kami compatible ng anak niya. Kasi mas gusto ko yung mindset ng nanay niya. Napaka-mature mag-isip ni tita. Bukod doon, maalaga pa siya at maalalahanin. Malayong malayo kay Bridget na kulang na lang gawin akong utusan niya. Mahilig pang mamilit na gawin ko yung isang bagay na gusto niya kahit na ayaw ko. Pero alam mong mali na magkagusto sa nanay ng girlfriend mo. Kaya tigilan mo yan. Alam ko naman yun. Kaya nga humingi ako ng cool off kay Bridget para mapag-isipan ko kung ano yung tamang gawin. Wala rin naman silang alam tungkol sa nangyayari sa akin. Ikaw lang ang pinagsabihan ko. Salamat kasi sinabi mo. Para kahit paano, mapayuhan kita. Ipapaalala ko lang sa'yo na kung kaya mo pang umalis sa sitwasyon na yan, umalis ka na. Huwag ka nang sumugal kasi alam mong matatalo ka lang. Saka magulo yan. Huwag mong sirain yung relasyon ni Bridget sa mama niya. Huwag mo silang pag-awaying mag-ina. Ayoko rin naman mangyari yon kasi mahal na mahal nilang isa't isa. Kaya nga ikaw na lang yung lumayo. Yun yung tama na pwede mong gawin. Tungkol naman kay Bridget, mag-usap kayo. Sabihin mo sa kanya yung nararamdaman mo. Aminin mo na hindi mo na siya mahal. Tapos, maghiwalay na kayo. Kalimutan mo na rin yung mama niya. Wag mo nang kakausapin si Tita Ingrid kahit na siya pa yung mag-insist sa'yo. Kasi pag ginawa mo yun, baka lalo mong mailagay yung sarili mo sa mas komplikado pang sitwasyon. Tandaan mo yung kabilin-bilinan sa atin ni Mama. Wag nating ilalagay ang sarili natin sa komplikadong sitwasyon dahil tayo lang din yung mahihirapan. Minsan, may mga feelings na hindi na dapat pinipursue. Papa Dudut, pagkatapos ng usapan namin yon ni Pio ay aaminin kong naliwanagan ako sa tama at dapat kong gawin. Bigla ko naalala ang payo sa amin ni Mama tungkol sa huwag naming ilagay ang sarili namin sa komplikado at alanganing sitwasyon. Kaya nga matapos pa ang isang buong araw na pag-iisip ay nakapagdesisyon na akong tuluyan ng hiwalayan si Bridget. Alam ko rin kasi na hindi na rin mag-workout ang relasyon namin dahil magkaiba kami. At alam din niya yon kaya pumayag na lamang siya. Pagkalipas ng isang linggo ay nakita ko sila na noong kaidaran niyang lalaki na taga-kabilang department. At makalipas nga ang 6 na buwan ay nag-resign na siya sa pinagtatrabahuhan namin matapos mabuntis. Sa kasalukuyan ay masaya naman ako at contented sa buhay kahit na single ako. Wala akong pinagsisisihan, Papa Dudut, sa desisyon kong tapusin ang relasyon namin ni Bridget at hindi i-pursue ang nararamdaman ko sa mama niya. Alam ko kasi na posible kong masira ang relasyon nilang mag-ina at ayaw ko namang gawin yon sa kanila, Papa Dudut. Kaya nga masasabi ko na proud ako sa sarili ko dahil nagawa kong umusad nang walang nasasaktang ibang tao. At kung sakali naman na pagkalooban ako ng panibagong pagkakataon na magmahal muli, hiling ko sa Diyos na gabayan at tulungan kami upang mas maging matatag ang relasyon namin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at sana po ay mapili po ninyong i-ere sa Barangay Love Stories. Umaasa po ako na kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless po and more power sa Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Martus. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Barangay Love Stories. Love Stories.
Mga kapuso, lahat tayo ay may kanya-kanyang sekreto. Ilan sa atin ang itinatago ang totoo nilang pagkatao. Meron namang iba na nakakakita ng mga bagay na hindi naman dapat nakikita. Ikaw kapuso, anong gagawin mo kapag minulto ka ng kamag-anak mo para lamang aminin mo ang lihim na iyong tinatago? Dear Papa Dudut, mabuhay, ako nga pala si Guillermo pero tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Hill for short. 23 years old, all the way from the city of Angeles. One thing about me, Papa Dudut, is hindi po ako straight. Alam ko na po yon since grade 6 at sa kabila nito ay pilit ko pong itinago ang katotohanan. For 23 years ay nagpakapaminta po ako. Isang baklang nagpapanggap na lalaki. Ginawa ko yon dahil alam kong mahihirapan akong tanggapin ang pamilya ko kapag sinabi ko ang katotohanan. Relihiyoso po kasi ang pamilya ko at tinataasan nila ng kilay ang mga same-sex couple. Hindi man sinasadya ay lumalabas ang pagiging homophobic nila kapag kabadingan na ang pinag-uusapan. Pero wag niyo po silang i-bash, Papa Dudut, dahil hindi naman nila sinasadyang maging homophobic. Sadyang wala lang talaga silang alam pagdating sa mundo ng LGBTQIA+. Mababait naman pong tao ang pamilya ko. Marunong silang makisama sa mga nasa paligid nila. Sa katunayan ay marami silang kaibigan at kakilalang bakla. Yun nga lang ay lumalabas ang unintentional homophobic behavior nila tuwing ginagawa nilang katatawanan ang mga bading o tuwing nagme-make face sila kapag nakakapanood ng anything na related sa LGBT. Sa kanila lahat ang tatay kong si Leandro na siguro ang pinakamalala. Pinagalitan nga niya ako minsan noong nagsuot ako ng pink na damit. Para sa babae lang daw kasi ang kulay na yon at ayaw din niya akong makitang nag-i-skincare. Kaya bilang isang Becky ay mas pinili ko na lamang na itago ang sexuality ko. Mabuti na lamang, Papa Dudut, at may nakilala akong mga kaibigan na tanggap ako kung ano ako. At handa po akong damayan sa sekreto ko. Please welcome candidate number 1, Ricardo Jr. aka Riri. Good evening, everyone and everybody. Standing in front of you is Riri, a 20-year-old stunner all the way from the surfing capital of the Philippines, La Union. Siya nga. Siargao ang surfing capital, hindi La Union. Huh? Siargao ba? La Union ang sabi sa Facebook eh. Surfing capital of the North kasi yon. Mali-mali ka eh. Oh, kasabihan mo na. Okay. Naniniwala ako sa kasabihan na sa panahon ng krisis at pataas ng pataas ang presyo ng langis, maswerte ang mga mangkukulam sa kapis dahil ang gamit nila ay walis. I thank you! Ay, ang galing mo, Bex! Ang galing mo, Bex! Grabe! Bex! And last but not the least, candidate number 2, Wilfredito III, aka Turdia! Mabuhay! A pleasant evening to everyone. My name is Turdy, 25 from the land of longanisa, embutido, tocino, and the rest of processed foods, Mexico, Pampanga. And I believe in the saying that goes like this. Magbiro ka na sa lasing, magbiro ka na sa bagong gising, wag lang sa baklang na wala ng booking. Ang benta nun, Bel! Wala ka talagang Thank you everyone. I love you so much. Ikaw naman magpakilala, Bax. Ako?
Ayoko, wala akong alam na ganyan. Ang KJ mo naman, palibhasa, paminka. Kunwari lalaki, pero ang hanap, lalaki rin naman pala. Kailan ka ba kasi mag-out? Wala ka na bang planong magladlad? Tinatansya ko pa eh. Hindi pa siguro sa ngayon. Kailan? Pag-uugod-ugod ka na. Ay, speaking of uugod-ugod, nabalitaan niyo na ba yung nangyari kay Mother Bernie? Oo nga, grabe yun. Hindi pa yata nahuhuli yung gumawa nun sa kanya eh. Bakit? Ano nangyari kay Mother Bernie? Ayun, nag-fly lalo na siya sa heaven. Tegi na siya? Tumpak. Ano nga nangyari? Siya ang barbero ko nung bata ako eh. Nilooban yung valor niya tapos sinaksak siya kasi nanlaban ng lola mo. Grabe naman. Ang saklap naman nun. Nakakatakot na ngayon no. Nagkalat na ang mga masasamang loob. Ang nakakalungkot pa, kailan lang siya nagladlad, tapos ganun pa nangyari. Di man lang niya na-enjoy yung kabaklaan niya. Ilang taon na ba siya? Late 50s ata, malapit na mag-60. Ganun siya katanda nung nag-out siya? Oo, inantay pa kasi niyang mamatay yung tatay niya bago siya umamin na bakla siya. Tapos natsugi rin. Kung kailan kasi thunders na tsaka lang nagkaroon ng lakas ng loob. Ano na kaya ang eksena nila ng pudra niya sa langit ngayon, no? Hey ikaw Hill, gusto mo rin bang matulad kay Mother Bernie? Hindi naman siguro ako aabot sa ganung edad bago mag-out. Paano ko pa mai-enjoy buhay ko kung ganun na ako katanda? Kaya nga sinasabihan ka na namin hanggat maaga pa. Sabihin mo na sa mga magulang mo ang totoo. Nasasayang lang ang oras mo sa pagpapanggap. Napagdaanan ko na rin yan at alam ko nakakasaka lang mamuhay with a fake life. Basta, gagawin ko rin yan balang araw. Hindi pa sa ngayon. Hindi pa ako ready. Bahala ka. Baka ma-Bernie ka dyan. Huy, wag naman sana. Papa Dudut, hindi alam ng nakakarami pero may isa pa po akong sikreto. Maliban sa pagiging bading ay nakakakita rin po ako ng mga multo. Bata pa lamang ako ay hindi na bago sa akin ang mga nilalang na nakikita ko na hindi naman nakikita ng mga pangkaraniwang tao. Nagsimula po ang lahat noong grade 7 ako. Sa kalagitnaan ng flag ceremony ay bigla na lamang ako nawala ng malay at nagwala. Nang bumalik ang ulirat ko ay sinaniban daw ako. Yun ang kwento sa akin ng mga kaklase ko noon. Matapos ang araw na yon ay hindi na po ako katulad ng dati. Para bang biglang nabuksan ang third eye ko. Nagsimula akong makakita ng mga bagay na hindi naman nakikita ng iba, Papa Dudut, at noong araw na nalaman kong namatay si Bernie ay nagpakita siya sa akin ng gabing yon. Nakatayo lamang siya sa labas ng bintana ng kwarto ko. Hindi ko po nakikita ang mga mukha ng multong nagpapakita sa akin pero base sa hubog ng katawan nila at mga suot na damit ay nalalaman ko kung sino-sino sila. Bata pa lamang po kasi ako ay si Bernie na ang gumugupit ng buhok ko. Kaya alam na alam ko ang itsura nito kahit na hindi ko makita ang kanyang mukha. Saglit siyang nagparamdam sa akin, Papa Dudut. Bigla na lang siyang nawala ng hindi ko namamalayan. Niwala siyang sinabi o pinarating sa akin at para bang sumilip lamang siya at nagpaalam sa akin kahit na hindi naman talaga kami close. Napaisip tuloy ako kung may gusto ba siyang ipahiwatig sa pagpaparamdam niya sa akin. Bigla ko naalala ang naging usapan naming magkakaibigan. Kung kailan siya nag-out sa publiko sa totoo niyang sexualidad ay saka naman siya binawian ng buhay. Natakot tuloy ako, Papa Dudut. Ayokong matulad kay Bernie. Kaya kinaumagahan ay tinipon ko ang lahat ng natitira kong tapang at sinubukan ko magtapat sa tatay ko, Papa Dudut. O tay, maaga yatang natapos inuman nyo ha. Balas na ako. Sumasakit ang likod ko eh. Gusto nyo masahihin ko? Sige nga. Higa po kayo rito sa sofa. Ay, naparami yata ang kain ko sa pulutan namin kanina.
Ang sakit tuloy ng bato ko. Ano ba kasi pinulutan nyo? Lechon saka chicharong bulaklak. Birthday party kasi ng apo ni Paring Andong. Kaya yun, nagpalit yun. Kasi naman tay, ang pulutan hindi dapat inuulam, hindi rin pinapapak. Ang sarap kasi. Ang crispy ng balat. Sige kayo, pag tumaas blood pressure nyo, good luck na lang talaga. Uminom ba kayo ng maintenance nyo? Bawal daw uminom ng gamot kapag iinom ng alak eh. Hindi kayo uminom ng gamot? Ay hindi, bukas na lang. Wala naman siguro masama kapag hindi ako uminom ng gamot ng isang araw. Ang tigas talaga ng ulo. Tay, may sasabihin po ako sa inyo. Ano? Pero, i-promise nyo muna na hindi kayo magagalit. Nakabuntis ka? Hindi no, yak. Eh ano ba yun? Basta, mag-promise kayo di kayo ma-high blood. O sige na, promise. Matagal ko na po itong tinatago. May girlfriend ka? Hindi! Tay naman, pinangungunahan nyo ako eh. Ang tagal mo kasi magsalita, paligoy-ligoy. Sabihin mo na kasi. Ito na nga, sasabihin ko na. Singit kasi kayo ng singit eh. Ang totoo niyan, ayaw ko sanang sabihin sa inyo to kasi alam kong magagalit kayo. Sabi na eh, nakabuntis ka nga. Hindi nga po, bakla ako, hindi ako nakabuntis. Wala akong girlfriend kasi bakla ako. Bakla? Sadali nga, tulungan mo ako at babangon ako. Oh, dandan. Anong sabi mo? Bakla ka? Opo, bakla, Becky, bakling, baklita, baklos, bayot. Hindi nakakatuwang biro to, Hil ha? Hindi to joke time, tay. Wala tayo sa comedy bar. Totoo ang sinasabi ko. Bakla ang anak nyo, bakla ako. Hindi ka bakla. Wala akong anak na bakla. Akala nyo lang wala, pero meron. Oops, 2 beses lang yun ha. Baka kasi sampalin nyo ako kapag ginawa akong 3. Hindi lang talaga sampal ang aabuti mo sa akin. Sandali nga, nasaan ba yung pamalo ko? Lah, toy. Hindi na ako bata para abulin nyo ng pamalo ha. Sige, sabihin mong bakla ka. Matitikman mo tong 2x2 ko. Bakla po ako. Final answer. O ba't talagang halika nga rito? Wag po, tay. Palilinti ka nga talaga sa Lasing akin. kayo, hindi nyo ako makakabol. Diyan ka lang, lintik ka. Papaluin ko ulo mo baka sakaling maalog. Tignan natin kung di ka maging lalaki. Pag dalamog ka, kapapalo ko sa'yo. Tay, nasa na kayo? Tay, tingnan mo to, tinulugan ako. Tay, gising. Tay, natutulog ba kayo o ano? Uy, Tay, Nay! Nay, si tatay, tulong! Tulong! Tay! Papadudot binawian ng buhay si tatay ng gabing yon. Inatake raw siya sa puso sa dami ng lechon na kinain niya. Sumabay pa ang kalasingan at init ng ulo nito. Naitakbo pa namin siya sa ospital pero diniklara ng dead on arrival. Wala akong ibang sinisisi sa pagkawala ni tatay Papadudot kundi ang sarili ko. Kung hindi ko lang sana sinabi ang katotohanan ay baka buhay pa ngayon ang tatay ko. Sobrang laki ng pagsisisi ko. Sana ay hindi ko na lamang sinabi ang katotohanan. Kahit na may pagka-homophobic ang tatay ko ay mahal na mahal ko po siya, Papadudot. Nang tanungin ako ng mga kamag-anak ko kung ano ang nangyari ay inilihim ko ang katotohanan. Pinalabas ko na lamang na biglang bumulugta si tatay pagka-uwi nito galing sa inuman. Sinisi ko pa ang lechon na pinulutan niya na siyang naging dahilan ng pag-atake nito sa puso. Dahil po sa nangyari ay naudlot ang plano kong mag-out sa pamilya ko. Siguro nga'y sign na ang nangyari sa tatay ko na baka hindi pa ngayon ang oras para malaman ng lahat ang katotohanan tungkol sa pagkatao ko. No choice po ako, Papadudot, kundi bumalik sa pagiging paminta. Simula po ng araw na pumanaw si tatay ay hindi na po ako natahimik. Literal po na hindi ako natahimik dahil ang multo po ng tatay ko ay nagsimulang magpakita sa akin.
Hindi lang siya nagpaparamdam, Papa Dudut. Nang mga panahon na yon ay binubulabog pa niya ako. Ginulo niya ang tahimik kong buhay na para bang napakalaki ng pagkakasala na nagawa ko sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagsimula ang lahat sa isang panaginip. Hinahabol daw ako ng tatay ko ng 2x2 habang paulit-ulit na isinisigaw na wala siyang anak na bakla. Nagising po akong tagaktak ang pawis at kumakabog ang dibdib. Pagdilat ko ng mga mata ko ay isang anino ang napansin kong nakatayo sa may pinto ng kwarto ko, Papa Dudut. Napabalikwas ako sa kinahihigaan ko at nang suriin ko ulit ang pinto ay wala na ang anino. Pawisan po ako pero nanlalamig ang pakiramdam ko. Alam kong may hindi pangkaraniwang nilalang akong kasama ng mga oras na yon pero hindi ko alam kung saan siya nagtatago. Papa Dudut, sanay na akong makakita ng mga multo pero sa pagkakataong ito ay kakaibang takot ang naramdaman ko. May hinala na kasi akong kung sino ang nagpaparamdam sa akin, walang iba kung hindi si tatay. Para akong sira na mag-isang nagsasalita sa kwarto ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Humingi ako ng tawad kay tatay dahil sa mga nangyari at hindi ko ginusto na atakihin siya sa puso. Pero kahit ganon man ang nangyari ay hindi na talaga mababago ang katotohanang bakla ako. Pagkasabi ko ng mga salitang yon ay dahan-dahang bumukas ang pinto ng kwarto ko kahit na nakalak naman ito. Kinaumagahan ay agad kong pinuntahan ang mga kaibigan ko para ipaalam sa kanila ang kababalaghang nangyayari sa akin, Papa Dudut. Alam nyo, pakiramdam ko, minumulto ako ng tatay ko. True ba yan? Baka naman may gusto siyang isplok sa'yo. Baka may tinatago siyang kayamanan na hindi niya nasabi. Ayaw niya magpakita sa akin eh. Hindi ko rin siya makausap. Pero nararamdaman ko siya. Hanggang ngayon ba? Pinaninindigan mo pa rin yung sinasabi mong may third eye ka? Alam kong hindi ka naniniwala sa mga multo pero totoo tong sinasabi ko. Minumulto talaga ako ng tatay ko. Paano mo naman nasabi? Nakita mo ba yung mismong mukha ng tatay mo? Walang mukha ang mga multo. Basta alam ko lang. Alam ko na siya yun. Hindi talaga ako naniniwala. Ako naniniwala ako sa'yo. Nabasa ko kasi na may eme talaga tayong nakakasama na hindi natin nakikita. Saan mo naman nabasa yan? Sa tabloid. Hulaan ko. Sa comics mo yan nabasa, no? Oo. Kaya naniniwala talaga ako kay Hill na nakakakita siya ng multo. Eh kung hindi ka rin naman isang damukal na boba, fictional yung mga nakalagay sa comics. Palibhasa, yun lang naman kasing alam mong basahin eh. Grabe naman tong mga okray. Eh di fictional na kung fictional. Ano bang ibig sabihin ng fictional? Krompaling kita dyan eh. Alam nyo, kaya minsan ayoko magkwento sa inyo eh. Ayaw nyo kasing maniwala sa akin. Sad boy yarn? Hindi naman kasi totoo yung mga multo-multo na yan. Kaya paano ko maniniwala dyan? Alam mo kung hindi lang talaga kita kaibigan, matagal ko nang inisip na Lucrecia ka, ti. Hindi ako luka-luka, no? Eh bakit ka naman kaya minumulto ng pudrakels mo? Hindi kaya alam na niya na Juding ka? Ang totoo niyan, ay, sekreto lang natin to ha. Dora Bells. Inatake sa puso si tatay ng dahil sa akin. Ha? Totoo ba? Bakit? Ano ba talaga nangyari? Umamin kasi ako sa kanya. Sabi ko, bakla ako. Ayun, nagalit, na high blood, inatake sa puso. Kaya ka pala minumulto. Inbay pala siya sa'yo. Kasalanan mo naman pala eh. Huy, bunganga mo. Tong baklang to masyadong pasmado bunganga. Namatayan na nga ng tatay yung tao eh. Mga bakla, wag niyo tong ipagsasabi sa iba ha. Ayoko malaman ng iba na ako ang may kasalanan sa nangyari. Baka mamaya, itakwil ako ng pamilya ko. Huwag kang mag-alala, hindi kami magsasalita. Sa kanya ka lang ba nag-out? Eh sa nanay mo? Sa mga kapatid mo? Sa kanya pa lang.
Matapos na nangyari, hindi ko na ulit gagawin yun, oy. Anong gusto mo? Sumunod din si nanay? High blood din yun eh. Eh anong plano mo ngayon? Forever ka ng pamin. Hindi ko alam. Mas mabuti na muna sigurong bumalik muna ako sa dati. Baka mas lalong magkagulo kapag nagsabi ako ng totoo. Nagluluksa pa ang pamilya ko eh. Sa tingin mo, nandito ngayon ang pudra mo? Bakla ka! Baka sinundan ka niya rito, ha? Ayoko makakita ng multo. Pero, pag cute na otako, carry lang siguro, ha? Walang multo rito ngayon. Sure ka? Oo, sure ako. Kasi mas matatakot sila sa pagbumuka mo. Wow ha, nagsalita. Ano to, Cryan portion? Char lang. Basta mga Bex, dito muna ako ha. Ayokong tumambay sa bahay, mababaliw ako doon. Ikaw bahala. Magstay ka rito sa boarding house kahit kailan mo gusto. Nagpatuloy ang panggugulo sa akin ng spirito ni Tatay Papa Dudut. Sinubukan ko siyang kausapin pero para bang ayaw niya akong pansinin. Tuwing gabi sa kalagitnaan ng pagtulog ko ay nagigising na lamang ako sa mga malalakas na katok mula sa ilalim ng kama ko na para bang may taong nagtatago sa ilalim. Minsan ay bumubukas ang pinto ng kwarto ko pagsapit ng madaling araw. Sumisindiring mag-isa ang ilaw at tuwing tumatayo ako para patayin ito ay kusa na lamang itong nag-switch off. Palagi rin po akong binabangungot, Papa Dudut. Gabi-gabi kong napapanaginipan si tatay na hinahabol ako. May panaginip din ako na nakabitin ako patiwarik sa isang puno. Nakatingala sa akin si tatay, dismaya ang makikita sa mukha nito. Ang pinakamalala sigurong nangyari sa akin ay noong biglang umalog ang kama ko. Nagpapahinga ako noon, Papa Dudut, habang nanonood ng video sa cellphone ko nang biglang umalog ang hinihigaan ko. Akala ko po noon ay lumilindol pero narealize ko na yung kama ko lang ang gumagalaw. Tumagal din po yun ng halos 30 seconds. Kasabay ng pagtigil nito ay biglang may bumulong sa tenga ko ng salitang bakla. Hindi ko alam kung bakit ako tineterrorize ng spirito ni tatay. Marahil ay galit siya sa akin dahil sa mga nangyari. O hindi kaya ay hindi pa rin niya tanggap na may anak siyang bakla. Hindi ko naman siya makausap ng maayos para sana masolusyonan ang problema at nang matahimik na siya. At dahil sa takot na may mangyari ulit ay 2 araw akong naki-overnight sa boarding house ng mga kaibigan kong sina Riri at si 3D. Pasensya na sa abala mga Bax. Alam kong maliit lang tong kwartong inuupahan nyo tapos nakikisiksik pa ako. Carry lang. Masaya nga para tayo nagka-camping. Camping? F talaga, Riri? P kaya yun? Ha? Pinalitan na ba? Hindi ako na-inform. Anong nagka-camping? May campfire ba? May tent? Nasa labas ba tayo? Kahit kailan ka talaga, Riri. Syunga-syunga ka. Magkakasama kasi tayong 3 dito sa kwarto kaya naisip ko na parang camping. Ganon kasi yung feel sa akin Gets ko naman yung point ni Riri. Mali lang talagang ginamit niyang term. Maiba tayo. Bakit ka naglayas sa bahay niyo? Gaga, hindi ako naglayas. Makikitulog lang ako rito pansamantala kasi hindi ko na kaya yung nangyayari sa Balor. Ano bang nangyayari? Nalaman na ba nilang bakla ka kaya hindi na magandang trato nila sa'yo? Ay, parang si Cinderella. Hindi rin maganda trato sa kanya ng stepmother niya Alam mo, Riri, konti na lang talaga. Mamamatay na ako sa konsumisyon dahil sa kaingutan mo. Paano naging Cinderella? Bakla ba si Cinderella? May stepmother ba si Hill? Ang lakas ng tama mo kasi si Cinderella. Oo na, huwag ka na mag-explain. Hindi si nanay ang dahilan kundi si tatay. Grabe na ang kababalagan sa bahay. Para na ako nasa horror movie sa dami nang nangyayari sa akin. O akala ko ba sanay ka na sa mga multo?
Sanay ako sa kanila kapag nagpapakita lang sila. Pero alugin ba naman yung kama ko? Palagi binubuksan yung pinto ko. Pinagtitripan pa yung ilaw ko. Sinong masasanay sa ganong sitwasyon? Kasalanan mo rin naman. Tinegi mo kasi yung pudra Kels mo. Grabe ka. Hindi ko naman ginusto yung nangyari ah. Kasalanan ko ba talaga yon? Huwag mo nang isipin yun. Walang may gusto sa nangyari. Alam mo, Riri, huwag ka na nga lang magsalita. Wala ka namang ambag sa usapan eh. Sumasakit lang brain cells ko sa'yo. Bakit? Wala namang masama sa sinabi ko ah. Ay nako, shut up ka na nga, Bex. Alam mo, Hil, kung totoo man na minumulto ka ng tatay mo… Totoo nga. Teka, patapusin mo muna ako. Kung totoo mang ginugulo ka ng tatay mo, hindi kaya may gusto siyang iparating sa'yo na message? Ano naman kaya ang gusto niyang sabihin? Baka gusto ng tatay mo na umamin ka na sa pamilya mo. At kapag sinabi kong umamin, as in lahat-lahat. Yung nangyari sa tatay mo kaya siya namatay, pati yung sexuality mo, and so on. Tingin mo, yun ang gusto niyang iparating? Anong say mo, Riri? Ano? Sabi niyo wag ako magsalita. Grabe ka bakla! Pause ka pero nakakasigaw ka! Ano ba yung bakla? Ba't ka sumigaw? Nandito ba yung tatay mo? May nakikita ka bang multo dito sa boarding house ngayon? Wala! Nagulat lang ako sa itim na pusa dyan sa bintana. Biglang gumalaw. Akala ko kasi staff toy. Puisit ka! Akala ko na kung ano. Pusa yan ng border sa kabilang kwarto. Lagi yan dito kasi pinapakain niya ni Riri. Ikaw, Hil, ha? Kapag ako natege rito, magta-tag team talaga kami ng tatay mo para guluhin ang buhay mo. Papatayin mo ko sa syokot eh. Sorry na. Matulog na nga lang tayo. Mabuti pa nga. Para tayong tangang nagsisigawan dito. Good night, mga backs! Ang totoo niyan, Papa Dudut, ay sinundan talaga ako ng tatay ko sa boarding house nila Riri at 30. Hindi ko na lamang po ito binanggit sa kanila dahil ayokong matakot sila at baka palayasin pa ako. Pero kumpara sa bahay ay naging mahinahon ang pagpaparamdam sa akin ni tatay. Nakatayo lamang siya sa tabi ko habang nakahiga ako sa lapag. Nang gabing yon ay magdamag lamang ako nakatingin sa kisame ng kwarto. Umiiwas na makita ang multong nanonood sa pagtulog ko. Ang naisip ko, Papa Dudut, na malaki siguro ang tampo sa akin ni tatay kung kaya't hindi pa siya makatawid sa sarili niyang mundo. Siguro ay never na niyang matatanggap na bakla ako lalo na't eto ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Habang nakahiga ay sinubukan ko ulit na kausapin si tatay. Hindi nagsasalita ang mga multo, Papa Dudut. Nakikipag-usap sila sa pamamagitan ng telepathy. Bigla na lamang pumasok sa isipan ko ang mga bagay na gusto nilang sabihin at parang mga intrusive thoughts na mahirap iwasan. Katulad ng dati ay hindi ako pinapansin ng multo ni tatay. Naisip ko na baka tama nga ang mga sinabi ni 30. Baka kailangan ko na talagang sabihin sa pamilya ko ang totoong nangyari at ang dahilan ng lahat. Sa parang ito, Papa Dudut, ay baka matahimik na ang espiritu ni tatay. Pagka-uwi ko sa bahay ay muli kong inipon ang nakatagong tapang ko at kinausap ko ang pamilya ko para aminin na ang katotohanan sa kanila. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang naramdaman ko, Papa Dudut, habang hinihintay si nanay na makauwi sa bahay. Kaba dahil hindi ko alam kung ako ba ang sisisihin ng pamilya ko kung sakali mang malaman nilang ako ang dahilan ng pagkamatay ni tatay. Baka dahil dito ay mas hindi nila ako tanggapin dahil sa mga nangyari. May nararamdaman din po akong takot dahil hindi ko alam kung matatanggap ba nilang Becky ako. Hindi ko na po alam kung ano ang gagawin ko kapag hindi nila nagustuhan ang katotohanan. Pero sa totoo lang po, Papa Dudut, ay gusto ko nang matapos ang pagmumulto sa akin ni tatay. Halos wala na akong maayos na tulog dahil sa pagmumulto niya sa akin. Oo, miss ko na po siya at gusto ko siyang makita at makausap ulit pero hindi sa ganoong paraan. Ayokong mapalitan ang mga magagandang ala-ala ni tatay ng pagmumulto niya sa akin. Isa pa po ay gusto ko na ring makawala mula sa pagpapanggap. Gusto ko na ring maranasang maging masaya, yung maging malaya.
Nais ko na ring magawa ang mga gusto ko. May suot ang mga damit na angkop sa nararamdaman ko at gumalaw ng naaayon sa emosyon ko. Sawa na po akong magtago, Papa Dudut. At para hindi mabigla ang lahat ay minabuti kong unahing kausapin na muna si nanay. Umasa kong siya sa kanilang lahat ang makakaunawa sa kalagayan ko. Nagbabaka sakali ako na kapag tanggap ako ni nanay ay baka tanggapin din ako ng ibang kamag-anak ko, Papa Dudut. Nay, pwede ko po ba kayong makausap? Maliligo lang ako saglit. Ang lagkit-lagkit ko na eh. Mabilis lang to, Nay. O ano ba yon? May aaminin sana ako sa inyo. Oh, ano yung aaminin mo? Hindi po ako totoong lalaki. Bakla po ako. Ay, Hil. Hindi kayo galit? Huwag niyong sabihing matagal niyo nang alam. Klise na yan, ha? Tama ka. Matagal ko nang napapansin. May hinala. Ayaw mo pang magladlad, edi wag. Hindi kita pangungunahan. Inihintay ko lang talaga yung araw na ready ka nang umamin. At eto na nga yung araw na yon. Sa tingin niyo, Nay, nakakahalata na rin ba si tatay nung bata pa ako? Napag-usapan namin yan noon. Nahahalata raw niya sa mga kilos mo noon. May ibang pitik ka kasi. Tinanong nga ako ng tatay mo kung baliko ka nga raw. Sabi ko naman, hindi ko napapansin. Siyempre ayaw ng tatay mo na maging bakla ka. Pero kung nabubuhay pa siya, sigurado naman akong matatanggap ka niya. Sa tingin niyo po? Oo naman. Mahal na mahal ka ng tatay mo. Lahat kayong mga anak niya. Kaya kahit ano pa kayo, tsak natanggap niya kayo. Pero, Nay, may aaminin pa akong isa sa inyo. Ano pa? Sabihin mo na lahat, makikinig ako. Yung pagkamatay po ni tatay, parang kasalanan ko po yata. Ha? Bakit mo naman nasabi yan? Kasi po ang totoo niyan, sa kanya po ako unang umamin. Oh, tapos? Nagalit po siya. Ayaw daw niya ng baklang anak. Tapos, ayun na po, inatake na siya sa puso. Anak, inatake sa puso ang tatay mo kasi hindi siya uminom ng maintenance niya. Lasing siya tapos kumain pa siya ng napakaraming mamantikang pagkain. Eh hindi mo kasalanan ang nangyari. Pero kung hindi ko po sana ginawa yun, baka hindi po nangyari yun. Wala namang may gusto sa nangyari eh. Hindi mo kasalanan yun. Siguro nagulat lang yung tatay mo. Hindi yun galit, lasing siya nun eh. Eh kayo po ba, Nay? Hindi po ba kayo galit sa akin? Bakit naman ako magagalit sa'yo? Baka lang galit kayo na bakla ako. Kasi hindi ko po kayo mabibigyan ng apo. Hindi ako galit. May konting dismaya pero may magagawa pa ba tayo? Wala naman, di ba? Ayoko naman piliting kang bigyan ako ng apo kung ayaw mo. Kahit ano ka pa, tatanggapin kita kasi anak kita eh. Sa akin ka nang galing. Kung ano ka, dahil yan sa akin at sa tatay mo kasi dugot laman ka namin. Maraming salamat po, Nay. Maraming salamat dahil naiintindihan niyo po ako. Basta ha, huwag ka lang mag-uwi ng lalaki dito sa bahay. Baka mamaya biglang bumangon yung tatay mo sa hukay. Hay nako, Nay, kung alam niyo lang. Papadudot para akong nabunutan ng tinik sa dibdib matapos akong umamin sa nanay ko. Parang biglang umaliwalas ang pakiramdam ko at kung dati ay sobrang bigat ng ginagawa kong pagpapanggap, ngayon ay wala na akong pasan. Sa wakas ay hindi ko na kailangang itago ang totoong ako. Sa wakas, Papadudot, ay may chance na rin akong magka-jowa. Magagawa ko na ang gusto ko nang hindi iniisip kung ano ang sasabihin sa akin ng ibang tao. Kasabay ng pag-amin ko sa nanay ko ay bigla na rin pong tumigil ang pagpaparamdam sa akin ni Tatay Papadudot.
Para bang yun lang talagang hinihintay niyang mangyari para tumigil na siya. Na-realize ko na baka nga hindi talaga galit sa akin si tatay. Baka gusto lang talaga niyang ipahiwatig na gusto niyang aminin ko ang katotohanan sa pamilya ko para hindi na ako nahihirapan pa. Kung sinabi lang sana sa akin yun ni tatay noong unang gabing nagparamdam siya, edi everybody happy na sana kaagad. Medyo malakas din ang trip ni tatay at tinapot pa ako ng ilang araw para lamang doon. Siguro ay buwabawi yon sa akin, Papa Dudut. Aaminin ko na medyo nalungkot ako sa biglang pagtigil ng pagmumulto ni tatay. Ang ibig sabihin nun ay hindi ko na siya makikita pa. Yun ang huli naming pagsasama pero umaasa pa rin ako na sana ay mabigyan ulit ako ng chance na makita o makausapan lang siya kahit sandali lamang. Gusto ko kasing magpasalamat sa pagiging mabuting ama niya sa akin at gusto ko ring mag-sorry dahil hindi ako lumaki ng katulad ng kanyang inaasahan. Pero simula noon ay hindi na po nagparamdam sa akin si tatay. Congratulations naman, Bekla! Sa wakas, certified keki ka na! Pwede ka nang humarvat ng otakong Borta! Welcome to the club, Hill! You're finally free! Thank you. Nakakatuwa nga eh. Para akong nabigyan ng fresh start. Pwede ka nang humarot! Huwag mo naman igaya sa'yo si Hill, Riri. Ikaw lang naman malandi sa ating tatlo eh. Tuturuan kitang umaura. Saka na yan. Gusto ko munang i-enjoy tong kalayaan ko. At may isa pa pala akong good news sa inyo. Ano? Hindi ka na virgin? Si Raulo, ang isa pang good news, hindi na ako minumulto ni tatay. Tama nga kayo na baka gusto lang talaga ni tatay na umamin na ako kina nanay. Kaya siya nagpaparamdam. Kasi after ko umamin, tumigil na rin siya. So hindi siya galit sa'yo kaya siya nagmumulto? Tingin ko naman hindi. Tingin ko gawa-gawa mo lang talaga yan. Hindi pa rin ako naniniwala na nakakakita ka ng multo. No offense ha, pero para naging defense mechanism mo na lang siguro yung kunwaring multo na yan kasi feeling ko nilamon ka ng guilt dahil sa pagkamatay ng tatay mo. Tsaka para na rin may reason ka na mag-out sa family mo. Yun lang naman ang akin, sana wag mo masamain. Alam mo, 30, hindi ako offended. Okay lang sa akin kung maniwala man kayo o hindi. Ang mahalaga, alam ko kung anong sinasabi ko. Masaya ako ngayon kaya kahit maniwala kayo o hindi na minulto ako ni tatay, wala na sa akin yun. Huwag kang mag-alala, Bax. Naniniwala ako sa'yo. Hayaan mo na yang si Turdy. Ganyan talaga yan since birth. Pinaglihi kasi yan sa sama ng loob. Pero dahil hindi ka naniniwala sa akin, hindi ko na lang din sasabihin ang nakikita ko sa'yo. Ha? Sa akin? Ano nakikita mo sa akin? Huwag mo nang alalahanin yun. Di ka naman naniniwala, di ba? Bakit? May nakikita ka bang multo? Meron. Matagal ko na itong napapansin. Pero di ko lang sinasabi sa inyo kasi ayoko kayong takutin. Pero matagal nang may sumusunod kay 30 na espiritu. Oh my gosh, bakla ka! Simula ngayon, FO na tayo. Friendship over na. Habulin ka pala ng mga multo. Huwag ka magpapaniwala dyan. Ginaganyan lang niya ako kasi hindi ako naniniwala sa kanya. Nakasuot siya ng pulang shirt tsaka maikling shorts. Super ikli na halos matanaw mo na ang Santolan Station. Ah, talaga? Hindi magandang biro yan, Hill ha? Huwag ka mangdadamay ng taong matagal lang namamahinga. Bahala ka na nga dyan. Para kayong syunga sa mga kalokohan nyo. Makaalis na nga rito. Ba't nagalit yun? Bakla, yung dinescribe mong damit, yun yung suot ni Emerson nung naaksidente sila. Siya yung boyfriend ni 30 na matagal nang patay. Talaga? Oo. Nakatira pa kami noon sa Tondo. Taga-ron kasi yung boyfriend niya. Tapos nung sinundo ni Emerson si 30 galing trabaho, naaksidente sila. Napuruan si 30 pero si Emerson hindi siya nakaligtas. Pasensya na, hindi ko alam. So turulalay nga. Sinusundan pa rin siya ng multo ni Emerson hanggang ngayon? Sene-el! Ganun na nga, sinusundan siya. Pero hindi naman lagi. Paminsan-minsan lang siya nagpapakita. Eh ngayon ba, Bax? Nandito siya ngayon? Si Emerson? Emerson? Nandito ka ba? Pagalawin mo upuan na to na nasa tabi ko ngayon din kung nandito ka.
Emerson? Bakla, huwag mo akong takutin ng ganyan. Hindi. Yung pusa kasi tumalon sa bintana. Nagulat lang ako. Aray ko naman, Walang hiya ka, Beth. buwisit ka. Sarap mong paslangin. Akala ko pa naman kung ano. Konti na lang talaga atakihin ako sa puso dahil sa iyo eh. Sarap mong konyatan. Sisihin mo yung pusa, wag ako. Papa Dudut, masaya ako na sa wakas ay nakuha ko na rin ang acceptance na inaasam ko. Marami pa rin namang mga tao ang hindi tinanggap ang pag-out ko. Sa katunayan ay may mga naririnig pa rin po akong pangiinsulto mula sa paligid ko. Kesyo sayang daw ang lahi. Wala daw kaming silbi, salot lang daw sa lipunan. Hanggang ngayon ay may mga tao pa rin talagang homophobic, mga taong ayaw maging masaya ang kapwa nila. Pero kahit na ganoon, ang mahalaga sa akin ay tanggap po ako ng pamilya ko. Sa ngayon, Papa Dudut, ay meron na po akong boyfriend na isa sa mga sumusuporta sa akin sa bawat desisyon ko sa buhay. Mas lumawak na rin po ang circle of friends ko dahil hindi ko na kailangang magtago pa. Pagdating naman po sa third eye ko ay patuloy pa rin naman po akong nakakakita ng mga kababalaghan. Pero hindi ko na lamang sila pinapansin at hindi naman nila ako ginagambala, kaya hindi ko rin sila gagambalain. Karamihan lang naman po kasi sa kanila ay nais lang nilang bantayan at makita mga taong mahal nila sa buhay, tulad ng ginagawa ni Emerson kay 30. Maaaring marami ang nagtataas ngayon ng kilay sa naging kwento ko, Papa Dudut. Okay lang po kung maniwala kayo sa storya ng buhay ko o hindi. Iba-iba naman po tayo ng paniniwala. May mga taong tulad ni Riri na naniniwala sa akin at tanggap ko rin na mga katulad naman ni 30 na skeptic at hindi basta-basta nagpapaniwala sa mga bagay na walang ebidensya. Iiwan ko na lamang po ang desisyon sa inyo kung alin kayo sa dalawa. Hanggang dito na lamang po ang story ko, Papa Dudut, at sana po ay nag-enjoy kayo sa kwento ko na medyo nakakatakot man, ay may lesson namang matututunan kahit na papaano. Muli, thank you very much and God bless. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Hill. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.